oras tam. Itang 8 hours. Agyang lampas pa ka rin. Bata mo nga fast track ng obra. Bang misaw-saw. Iti ang amano ng Pampanga Governor Lilian Nanay Pineda aking mumunang flag ceremony ngayon banwa. Kaya bereng department heads at reng empleyado ng Kapitolyo. Keti, dinikdik ng Governor Nanay na bistamat matagumpela rin proyekto inyang milaba sa banwa, kanong mayayari keting serbisyo. Mas pasiknangan pa kano dapat ting sipagan at ting pamisaup-saup, bang mas marakal pang kabalen nga pagserbisyuan at asopan. Pasalamat siya naman itiking dedikasyon daring balang metong ameging susi bang iparatanging stong serbisyo ng Kapitolyo ang gaking kabilugan ning Pampanga. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang totoo, King Balen, Susuyo.